Mga baby pa sila pero subukan nating i-harvest kasi wala tayong malalagay na dahon sa ating tinola. Alright, let's start harvesting. I'm back at ito lang ating na-harvest. So, let's start cooking. Ito naman mabulok ng ating papaya. Okay, so ito again, ilalagay natin sa tinola. Itong isa, gagawa natin ng ATCHARA. Ating gagawin ay igisa ang ating onion, garlic, at saka ginger. Okay, so until fragrant lang tayo ulit nito. Yung ating chicken hanggang maging brown siya. Lagyan ko siya ng 4 cups of water at saka isang chicken cubes. So, pwede natin tanggalin yung chicken cubes at saka i-replace naman siya ng patis. Pero okay lang din na chicken cube yung ilagay natin. So, lutuin natin ito for 45 minutes. Natin yung ating papaya. Lutuin natin siya ng 5 minutes dito sa ating pot. Finishing touch, nilagay na natin yung ating na-harvest na kangkong kanina. 1 tablespoon ng patis at saka isang dash of black pepper. So, turn off na natin yung ating heat source. Hayaan lang natin siya maluto and then, isuserve na natin. Ay, tinola na ang bahay namin. So, isuserve na natin ito. So, again, separate yung aming pag-serve. Si Jamueats naka-bowl, ako nakahalo na sa kanin.